Video is magduwa. Hello guys, so for today's video is magduwa ta og granny. So mag-play na galing pa tayo humiga dito sa bed. Ano ba tong bed na to guys? May unan pa. Ano meron dito? May nakasulat na leave this house. Oh my god, bakit ang lag? Ayan. Leave this house. Hello! Oh my god, oh my god, oh my god! Hala. Muntik na tayong mahuli ni Granny guys. Wala, patay na sa anak ko. Let's go down guys while Granny is distracted. Let's go, let's go! Nasaan na ron si Granny guys? Butang na to, drop na. Hala, patay! Ayan, gawas na. Ayan guys, nata sa gawas. Ayan, background. Dito sa iyang sa mani gelatin. Kaning hala, patay. So diri ta magi guys. Ano na diri gasolin? Ato ni dad oning gasolin dito. This is my 5th day in this house. She chases me wherever I go. But I'm quite injured and my body hurts. And only thing I remember before I woke up in this house, someone find this message. I have noticed that she sometimes hide things inside the food. Okay. Kasi madungog tang Granny guys. Manhin na to si Granny guys. Hala, to na dyan siya. Gikukod na ko. Tatakbo muna tayo guys dahil hinahabol tayo ni Granny. Patay, hinahabol tayong Granny guys. Wala, patay, the bear traps. Ala. Oh my god, tap to move, hold to move. Hold, faster, dagan. Yes, safe zone na ni guys. Ayan. Do you want to play hide and seek? No, Granny, I don't want to play hide and seek. May button. Sama ni teddy bear. Teddy. May part ba shotgun? Okay. So, asa na ibutang ning trigger guys diri sa kuan blueprint. Blueprint may tawag ano, blueprint. Ayan. Oh my god. Wala, cut guys. Cut tayo. Ano na si Granny guys. Sumaog ta. Manaog ta guys, kay manaog na si Granny. Sa manay part ba shotgun? Wala, ginukod tayo ni Granny. Nahabol tayo ni Granny guys. Wala, patay. Wala. Wala, nagsasalita na si Granny mag-isa guys. Wala, okay. Are you okay, Granny? Wala, weapon key, yes, thing. Yung natin pang shoot. Ito sa ubos. Kay para mapatay na to si Granny. Kayang dunggan sensitive man kayo na sa mga sound. Ayan.
Gaya ba ni Granny? Kadugay ba ni Granny in tawon? Tura. Shoot naman to. Ayan, namatay na si Granny. Pila na kada 1 minute ra, ang galing. Ang binang ko entrance. Salamat. Ayan. Ito ni ato sa naibutang sa ubos. Anak. Unja, kani ang screwdriver ato ni i-unscrew natin ito mga screws dito. Kasi meron siyang tinatago dito sa ilalim ng kanyang ano ba to? Ano sa tawag na? Stairs, manay padlaki. Meron siyang garage. Ayan guys, nabuhit na si Granny guys. I think Granny is alive. Siguro. So mag-hide ta. Pagbasig mo na og si Granny dira. Wala mo pod ma-distract si Granny at pumunta siya dito. Ayan. So si Granny, pupunta na siya Granny dyan. Diba? Mag-distract siya. So atong pat yun si Granny guys. Let's kill Granny. Wala, patay. Namatay si Granny. So kaning seed ito ni ipakaon sa bird. Kagwil da ito. Ito na darang remote control. So ato sana siyang Wala, patay na si Granny. Oh my god, nabuhi na si Granny, patay. Nabuhay na pala si Granny. May gali. Asa naman si Granny? Granny, where are you? Hali. Tara, namatay na si Granny. Namatay na si Granny. Wala na. Wala na siya. Namatay na si Granny. Wala na. Wala din nakuha. Unsa man na si Granny? Namatay na si Granny. So, pangitaon sa ito na ito mga spare parts sa shotgun. So para manaog ka anaon na nimo. Okay, basic. So ano na ta sa ubos kay para di na ta mapatay ni Granny. Okay, so ato na ning i-craft ning shotgun. Okay na natay shotgun at mo hatag ammo. Ayan, na natay ammo. Putang na nato dira. Turo. Hala, namatay ko. Namatay tayo guys. Ayan, nabuhay ulit tayo dito. Walang hiya to si Granny, pinatay ako. Karon kang Granny ha, kapatay karon. Matay ngayon Granny. Halik ka dito, halik. Pumunta ka dito. Unsa man si Granny, tara si Granny. Patay ka lagi Granny ha ka. So ayan guys, namatay na si Granny. Ato na siyang itukmod. Unsa man iyang trap dito. Adto na kuan ka to trap. Yan, namatay na si Granny. Mangalkal na tayo dito. Ning engine part. Unya dirita mo naog. Ayan, napay animation, bilisan mo. So adto na ta sa aming car. Ato nang ibutang diha ang car. Unya mangita pud tag car key. Kay para ato na siyang maayo. Kay importante man na siya. Pepper spray, okay. So dito muna tayo.
Maghanap tayo. I need a cutting pliers. So, para man na sa door. Para na siya sa door, guys. So, ano sa tas igbaw? Pambulag to kay Granny, guys. So, na like padlock code. Okay. Where are you? I'm here. So, si Granny, guys, matrack na siya sa sound. So, madto na siya. So, kita, ano sa ta? Si Granny ron for today's video. Ato siya sa igbaw, guys. So, ato siya sa daganon, padagan-daganon ato si guys. Ato siya pa exercise. Okay, so atong padaganon si Granny. Ayan. So, no, ato ni butang sa igbaw. Asa naman ron si Granny, guys? Wala na aman si Granny day, guys. Wala na aman si Granny day ready. Ay, adto na si Granny. Granny, don't kill me, please. Eh, kailangan na to mag-escape dyan diri sa balay. Hello, patay. Nabulag ka si Granny na. Nabulag dyan. So, ma-escape ta kay dabong bulag pa si Granny. Tuh. Wala patay, natrap ko. Oh my god. Hala, dagan. Naunsa ba ni si Granny masimag ang butang og mga trap. Naunsa ba ka Granny? Na-trap ko sa imong bear traps. Hala, kalag ba? Ayan, na-open. So, mana na si Granny karon. Natutuka dire, pagkita na pag. Hindi ba napakita? Wait, how do run? So, let's go. One is at the dire sa pickles. Oh my god. Tuning kuhaon ni guys. Oh my god. Nga diri ang martilyo di ay. Wala, namatay tayo guys. Oh my god, namatay di ay to. So dito ra ko ang video guys. So next time na lang nato tapuson kay ang video is taas na. Okay. So bye bye guys. Please like and subscribe to my video. So see you next time.